Ano yan? Baby ni Mama. Ana. Good morning. Good morning, everyone. Good morning, everyone. Good morning, everyone. Nala. Nala, nala. Bakit? Aray ko, aray ko! Aray ko! Aray ko, papa! Ang kulit! Ang kulit! Ang kulit! Ang kulit! Hoy! Sino nga ito? Sino nga ikaw? Sino nga ikaw? Yan si Hunter. Bagong kain si Hunter. Paliguan ikaw ni Mama? Ha? Pa! Paliguan ikaw ni Mama. Wait lang. Kasi natawag ako ng papa mo. Wait lang, wait lang. Wait lang. Halika, kargahan kita. O, tingnan mo yan. Ang liig ko, oh. Wait lang. Ito si Nala. Ang Nala namin. Paliguan ko sila. Paliguan ko sila mamaya. Kaso bagong kain pa lang. Nala. Nala. Nainitan ka? Nainitan ka? Gigs. Ito may isang aso. Aso ng kapitbahay. Lagi nandito. Dito na yata kayo titira, ha? Madalas kayo nandito. Paliguan ko itong mga ito. Bait-bait ng Nala namin. Wait lang. Ayan. Paliguan ko yung mga alaga ko mamaya. Maglaba muna ako kasi bago silang kain baka masama naman sa kanila paliguan ng bagong kain kasi sa tao nga 'di ba? Hindi maganda yung maliligo pagkatapos kumain. Kaya maglaba muna, ang daming labahin. Maglaba muna ako. Yung kusina namin sira-sira yung bubong. Activity. Ayan, umuwi si Jaden. I was doing activity. Umuwi si Jaden ngayong tanghali para magpapirma ng kanilang activity. Kailangan daw ng parent signature. Ay. Ano yun? Nag-google ka pa. Hindi man. Spelling. Mas magaling si Papa sa grammar doon ka. Ngayon yun ipapasa? Mamaya pa man, next subject pa man. Yung ringi. Para ilalagay ko ng na-feel. Okay. Sige, paglaro na naman yan. Gahabol siya sa'yo eh. Ayaw ka pa alisin. Ayaw ka pa alisin yun. Patid ka na lang guys. Ay, hindi. Akong ihatid ka ni Papa kung walang ginagawa. Si Jennifer na lang magbantay doon. Kasi basa ako. Nagpaligo ako kay Ningning kasi Nala at Lanter. Anong oras mo? Ano oras na ba? Ay, may cellphone ka naman. 11:54. Ano time nyo? 12, ano? 12:50 kasi maaga yung sensimula. Sobrang na siya. 12:15? Mm-mm. Oh, naku. Ilang minuto na lang. Sumakay ka na. Baka may mga tricycle naman dyan. What is mo doon? Feeling, para may ginagawa si Papa doon. Pero si Sir, ayun natin namin. Ha? Natin namin teacher. Lagi hindi. I mean, mga ilang minutes bago start yung ano. Likod mo, baka basa, Jaden. Jaden, magsapin ka ng ng towel. Oh, tapos ka na magpupo. Nala? Nala? Kamarin na.
Magpupo na siya, oh. Dito naman sa napigpupo niya. Pasaway talagang aso ito. Kung saan ako hinihila. Ayan. Hala! Lalalala! Hunter! Hunter! Alin? Ay, oh my. Neman, hindi ko lang masyad naayos. Ate, bigyan mo daw siya, ate. Gawin na, ito ba yun? Lalapot-put. Nala, busog kasi yan eh. Naubos na yung pagkain niya. So, kainin mo na, hindi niya kasi siguro makuha. Oh. Dito, nagbabalik ba? Ayaw niya talaga. Marunong magmotor, marunong mag-drive ng 10-wheeler, hindi marunong mag-bike. Sabi. David, magkaroon ka lang kanya. Ay, marunong pala siya. Yung Hindi, parang ano, Marunong na. pag-ano niya, Hindi, yung aralin yung mag-balance. hindi masyadong tumatakbo. Hmm. Ayun, oh. Para saan man yan? Bebe, bili na kayo ng mantika, be. Magprito ako ng prito tayo ng isda. Ha? Yung isda, linisan pa natin. Ito naman. Kuya Bambut, what are you doing? Nood ka dyan. Oy, Georgie? Bakit nandyan ka, Georgie? Georgie? George! George! Mini! George! Bebe, yung plato doon, maghugas na kayo. Magugas. I need to do. Wala kay ka? Wala! Di na ako totoo mag-bike, Noy. Noy, di na ako totoo mag-bike. Paburo bike na sana si Noy, kay Rakman. Walang pang gasolina, bike na lang. Walang panggas si papa mo, kaya mag-bike na lang daw. Georgie! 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 Hoy! George! George! Ming, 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 ming! Inamoy na, kinikilo. Adis mayo, mamimatay yan. Oh. Man, may ano kang ayaw. Pao, mama, yes, papa. Ayan mo siya. Diba? Ano, ito. Mag-bike kapag aga para... Pala nito pagpakya. Kasi, Si Ate Jill. kasi ano, malaki yata yung ano. Ay, anong ano, dapat? Maliit yung sprocket. Ay, dapat malaki yung sprocket. Mama. Po. Georgie. Georgina. Alam niyo talaga yung pangalan niya. Tinitingnan niya ako. George. Ming, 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 ming. George. Eh, cute talaga ng George namin. Okay, pagkano? Papa, may dirty. Busina yan eh. May tricycle. Marunong yan si Pai mo na. Driver yan si Papa mo. Sa loob ng 20 years. Pa, may Kaya motor! marunong. Tingnan mo yan. Kaluka ito pa. May motor. Pa, may jeep. Matanda na yun si Papa mo. Alam niya naman yan ang ginagawa niya. Pa, may tuwag! Pa, may van! Pa, may... Ano yun?
Hey. Bakit? Ano? Ano? Masok! Ha? Hindi ko gusto na Ano? Nata. Bakit? Nagpapalit siya ng tiyan. Ay, magayon ang kaya mag-buhay. Magayon pa ako sa bike. That is fake. Char. That is fake. Joke lang. Pangit ang nanay mo? Joke lang. Pangit ang nanay mo? Ang joke lang. Ha? Ang joke lang. Mas maganda Pangit ang ako nanay eh. mo? Pangit ang nanay mo? Ha? Pangit ka rin. Pangit ang nanay mo. Ayan. Map na kayo dyan. Ha? Basahin mo. Maglinis muna ako ng isda. Kayo na magsaing po. Hello. Time na para mag-ano ay oh. It's time to ano? Naglibang-libang kanina, libang-libang. Iba 'yun sa Bisaya. Ngayon naman mag-ano na. Ito yung ulam namin. Danggit. Danggit na maliliit. Ito na medyo malalaki, pretohin ko para, ay. Wow. May ano. May mga malalaki. Hindi naman gaano kalaki, pero medyo malalaki-laki siya konti dito sa ito yung gustong isda ng mga anak ko, maliliit. Ayaw nila ng malalaking isda. Matabang daw. Malasa kasi itong danggit eh. Kaya paborito nila ito. Danggit ulit. Kaya pag tuwing may nagtitinda ng danggit, nangati yung ilong ko sa aso, balahibo. Sila din, si ate magsasaing. Yung iba maghugas ng plato. May kanya-kanya silang task. Ay, anak! Janbert! Nak! Nak! Kuya Bambutin! Ikaw ha. Ganyanin mo nga anak itong buhok ko. Kasi hindi ko manumalansa yung kamay ko. Ay, isabit mo sa tenga ni mama. Ayusin mo. Yan. Oh, ganyan. Diba? Bili ka, bebe, ng sabon. Yung tayo, 2. Kasi may bababad akong ano. Ano yan? Kuspa. Ano mama? Ano yun? Tide po, 2. Tide. Opo, sabihin mo kay Tita Mel. Dala ka ng 50, may sukli pa yon. So, inutusan ko siya bumili sa tindahan. Nagbibilin ako na may sukli pa yung dala niyang pera. Kasi iniiwanan niya yung sukli. Hindi niya hinihintay. Akala niya sakto lang yung dala niya. Wow. Hello. Yan si Ate Jade. Yan ang panganay kong maganda sa paningin ng nanay niya. Yes. Malay ko ba kung may mga taong tingin sa'yo pangit? Ako maganda ang tingin ko sa'yo. Lilis na. Siya ang magsasaing ngayon. At magprito ka pa rin ng isda. Pagkatapos ko nito, parang linis. Oo nga pala. Para ngayon lang daw siya nagsaing.
Kasi sinabi ko siya magsasaing ngayon. Hindi kasi, minsan kasi anak, ako ba nagsasaing? May time din na si Jaden pinagsaing ko. Then, Ngayon, nandito ka, ikaw ang magsasaing kasi paborito kita. Na utusan. Paborito kitang utusan. Kasi marunong ka na. Mas marunong ka na, syempre. Ikaw ang ate. Diba, ate? O di ikaw na ang kuya. no, kahit. Yes, anak. Thank you, my dear. Son. Ano yun? May dala ka? Magkano dala mo? Hindi mo naman iniwanan yung sukli. Hindi. Po? Hindi po. Ay, ito na ako. Later na, nak. Pagod ka kasi. Bawis ako. Mag-init ako ng tubig. Papuntahin mo dito sa Ate Jaden kay utusan ko po. Dali na. Then, Tapusin ko muna ito kasi madami-dami pa itong mga natirang maliliit. Ito yung medyo malalaki-laki. Nak, yung dalawang kalan, bebe. Anuhan mo ng apoy? kanal. Dalawang kanal. Kalan. Nak, nauhaw ako, be. Sabi mo, ayoko na kayo mag- Ano yun? Higupin ko yung container. Painumin mo na ang nanay mo. Dali na. Sino sa ano sneaker niyo sa man? Ate. Alin. Ate. Painumin mo na ang nanay mo. Kahit yun lang. Ano, malinis ba yan? Kabasa-basa ka sana, ha? Para din nila ano po sa. Papainumin na. Ikaw nga. Kayo nga, hindi ko kayo pinapakain ng kahit padapuan ng langaw. Papainumin mo ako ng dinilaan ng pusa. Kalabaw. Thank you. Nila niyo na po sa ama. Mama, ako kumakain namin. Ano? May nagpap-up sa ano. Tingnan. Kinapuan ng ano? Kayo, ha? Hindi na po anong virus. Tinatry doon yung nanay niyo. Ay, nangyari dito. Alisin mo na yan, baby, mga balat ng saging dyan, ah. Oy, meron pang saging. Ano yung tatapon mo yan? Magugas na kayo ng plato. Mamaya, wala na namang ilaw dyan. Hindi na ilaw na ano, na ilaw dyan. Ohan, ang ingay naman. Sige, magsayaw ka dito sa may harapan. Hindi yung magsasayaw ka na dito sa may gilid. Tapon mo ako. Tapon mo na. Dulo, dulo malayo. Huwag yan. Doon anak sa may ano, sa kanto. Kasi yung nabubulok yan na basura, hindi ko naman yan sila inaano. Baby, pinapatulog ng kuya ang baby. Ang baby, pinapatulog ng kuya. Naantok na kuya. Ang baby. Ang sarap naman tulog ng baby na yan. Porkit pinapatulog ng kuya niya. Yan ang kuya, oh. Nagpapatulog sa baby Ming-Ming. Good night, Ming-Ming. Good night, Ming-Ming. May isda yan na kamay ko. Mawak ako ng isda. Ano niyo naman? Ay, grabe ang tulog niya. Hindi niya naamoy, kuya. Hindi niya naamoy, no? Natulog ka. Okay. Tulog na ang Ming-Ming.
there's not much to do when all I can